Hello mga Mari, kasama ko nga pala ngayon ang aking bayaw na at kasama rin niya ang kanyang anak at mga pamangkin. Papunta nga pala kami ngayon sa Sumampong Beach siya para magsanggipsal yung mga pamangkin niya. Kumuha nga muna kami ng aming number. Maganda dito guys, ang luwag-luwag ng place nila at marami rin silang mga menu dito. Ayan guys. At ayan guys, paakyat na nga kami ng hagdanan kasi nasa second floor yung kanilang kung magsasanggipsal ka nandun sa second floor. Yeah, akyat na nga kami guys. Maganda naman ang place nila dito mga Mari. Sobrang maaliwalas. Kaya ayan, magpipictorial muna kami. Medyo matagal lang mga Mari, nagantay kami ng mga ilang minuto. Kaya ayan, gutom na yung mga kiddos. Pictorial lang daw muna yung aking bayaw. Ayan, so ayan na nga mga Mari. Naka-ready na nga yung kanilang mga pagkain. So ayan mga Mari, magluluto muna kami para sa mga kiddos.
So ayan na nga mga mari, kumakain na nga ako. Sobrang sarap po mga mari, hali kayo, samahan nyo kaming kumain. Kakain lang muna yung kumari nyo ha, huwag kayong aalis, dyan lang kayo. Samahan nyo nga pala akong kumain, mga mari.
Bye-bye mga Mari!